Ulit lang tayo sa ano, no? Basta. Dami kasi sumunod sa atin, hindi na kaya. Oo. Eh, nakalatag yung sa atin, wala, malatagan yung iba. Kaya, pinahapon na, hindi nga tinapin namin. Iniwan lang namin sa gitna eh. Iyo na. Hindi rin kami nagtagal doon, ang init din sa loob. Nagtapawis ko doon. Wala ba aircon yung Ultra Mega? Wala, electric lang lang yan. Maayon mga tao sa iwan. Ayaw gusto nga. Yung ano may bukas. Yung Monix, ligtas na lang. Sunod sa lang sila. Alas 10, uwi na tayo. Ha? At pala yung nagahan natin. Agad yan. Hindi pa. Dalawang kambing na. Ha? Di ba may pinto sa gitna? Doon kami palagi nag-ano eh. Pag-inipan ako. Ayaw na dyan, Mark eh. Kaya ako gusto baklot. Akin nga, iniwan ako sa mga sinta mahigit. Ang dami. Ang dami nilata. Gusto niya, ano? Gusto niya, unahin. Hindi. Gusto niya maiwan. Hindi ba peraso lang yung bike? Hindi nang
dito eh. Oo. Tapos, meron pa kami tropical, Quezon City din. Kaya, Quezon City din, may Gumar City, Quezon City din. Tapos may recruiter kami, Quezon City din. Ano yan, kung tayo yung driver ng Quezon City, tapos papunta tayo ng Malabon, pabalik mo ng Quezon City. Ikaw nag-iwan sa Malabon, ako na bahala dun sa atin. Nagsisimit lang naman yung trabaho niya eh. Dalawang start lang eh. Ayaw pumayag. Sabi ko, ako na lang mayawan. Ikaw na lang sa awa niya driver natin. Ayaw din niya. Ngayon, pinalatag kami ng alas 11. Tanghali na kayo tinawag? Oo. Pinalatag kami ng alas 11. Sige, alis na kayo. Ako na pala dito. Sabi ko, uwas ka. Kailan na naakyat na, wala ka nang gagawin. Saka mo kami palisin. Pero malis pa rin kami. Nabaklod namin isa. Ayos na yun. So kumuha siya kay ma'am. Sabi ko, ma'am, ayaw niya paiwan eh. Ayaw rin niya na ako maiwan. Sabi ko na kaya ipuhurat niya. Doon pa lang talaga. Wala ano. Wala, gusto ko ma'am. Kita sa yan, wala na sana kayo pa ko na. Maaga pagkala kami ng ako eh. Pabayag na lang guys. Iwan ka na na guys. Matapos namin, ano yun eh, bago mag-alas dos lahat eh. Kasi kung pinarapon ng Quezon City, 5 lang eh. Masisingit yun eh. Sana yung una iwan doon eh. Ako nga, gusto ko mang iwan ako eh. Yun na lang intindihin mo eh. Wala na eh. Ganyan naman sasama ko ng truck, mabiyahe ka pa, traffic ka pa. Akyat mo yun. Aircon naman doon eh. Malabon? Aircon doon eh. Ako, malamig pa. Wala lang kahit palit doon, aircon doon. Aircon yung receiving nila eh. Ang problema lang niya sa pilahan, yung may gwardiya doon, maaga ka dumating, maaga ka ng biruan ng pirto, pagdating naman sa alas 7, nandun, nahuli ka tuloy. Hindi dapat doon, pagbukas ng elevator, huwag ka mauna. Pasok agad. Para ikaw wala pasa. Hindi mo pahuli ka pumasok kasi pag nauna ka, puno na. Dito ka sa gilid. Pag nahuli ka, dito ka nasarap eh. Pagbukas, sa gwardiya ka na agad eh. Ganun pala gawin. Ako driver nun. Ako na lang paiwan. Reklamo kami, 3 kami nun eh. Kausap namin yung wife eh. Ako na lang paiwan, ayaw kong biyahe. Ano naman ganun sir, may gwardiya pala kayo doon, may record up. Pagdating mga alas 7 kami kayo nahuli. 3 kami nung nagreklamo eh, yung isa matanda. Parang ayun din. Reklamo ko siya. Tapos pagbalik namin sa kanya, alas 6 ng gabi. Hindi niya binalikan. Oo, ba't di paglog kayo? Nawawalo na talaga dun sa akin. Hindi yan, yung buong pang kamaw. Buti pa pang karing namin, kama ko 2 bago, 4 gabi. Pagkain dami na na. Ano ginawa niya? Jacklit lang talaga siya. Dapat kami ni Samson, taga-kamara, tapos taga-balo. Siya, jacklit lang talaga siya. Pagod na pagod tuloy ako. Marami ice pack no? 623. Naiwan siya ng maaga na tayo. Maaga kami natapos. Ikas yung ano na yun. Malim na yung matatapos. Maaga. Kaso ayaw niya eh. Siya mga salat-salat siya na lang maiwan. Ano, kahit iwan ako doon, commuting ko lang buhay yun eh. Malapit na yan. Kailangan siya pumunta ng momento eh. Hindi pa naman yun. Nung nakaraan pa kayo din, iniwan nyo rin siya nun. Iniwan namin sa Special Mall Quezon City. 12 piraso lang yun. Doon lang siya nasanay. Andun lang siya din. Gusto rin sana niya doon.
Lianas. Kami lang dalawa, si Samson din. May ano rin kayo nun, picture mo na. Labang nun, picture mo, malabo namin nun kasi late pay ako. Tapos pumunta kami Lianas. Eh, mula na doon sa picture mall, Quezon City, isang sakay lang yan, nasa Lianas na siya eh. Kaya alam namin. Kawawa kasi ano yun, si Binte. Si Binte yung malaking kartilya. Kasi yung kunti-kunti lang yun naman. Nakot sila Ultra Mega eh. Pati Polo eh. Yung Binte po tayo na, kargada. Ayun niya, ano lang siguro. Diba? 15 piraso siguro. Walang kung alam ko din sa magkaiwan eh. Dapat tayo sa bago na rin ang tapos eh. Sayang kasi yung ulan. Makaling na pa kayo mo. Kasi na, pati kami sa Malabon, tayo sa Quezon City. 11:52. Ba't ang alin na kayo muli? Ayaw nga magpaiwan dyan, Mark. Sa Malabon. Bad trip sa Samson eh. Bumabiyahe kami, tanghali na, traffic na eh. Kasi kumikot pa kami. Kaya rin nabagsak pa kami eh. Sabi ano, pagpate. Umaga na lang kami nun. Siguro mga alas 2 na nakauwi sana kami doon. Hindi kaya nga. Ang gago, hindi ko babalikan to. Kaya lang ina, bukyot ka mauwi. Tingnan natin. Chat-chat mo na. Oo, dito lang pinaplanta. Kartelya eh. Ha? Naulong din. Nandun yung kartelya. Ay, naiwan yung kartelya. Ayaw niya yung padala eh. Pinadala niya. Kaya sabi ni Ma'am, pumunta lang siya eh. Tapos si Binti na karanan, tapos niya. Ay, shit lang.
Year lang pala yun. Pero kung nililipat ng tanong dito, nililipat na yung truck na to ah. Ang mga to sa matry to sa Skyway. Lipat-lipat siguro. Hindi talaga pwede ito. Dapat mga hangin to. Kung nagtagtagan ko ng charger, camera. Dito. Walang pipas. Loading mo yan din eh. Layo mo natin ako. Pwede ka na siya. Sino mo bulaklak no? Ano ba yan? Rose? Rose ba yan? Pumamila. Ha? Pumamila. Pumamila, no? Pumamila yan. Pumamila. Pumamila yan. Tagalog. Sa Bisaya, Bumbilya. May iba kulay yun. May tinik. Puti. Ulang. Orange. Wala nang dilaw. Nang dilaw. Ganyan mga gamit ng bulaklak. Ano eh, Flores de Mayo. Luwag ko pala ito eh. 405 na lang. Gamit ni barang truck. Bago.
Kaso nga eh, may biyahe pa sila puro pwede. Baklot namin yun. Kaso wala siyang indo. Walang pangalan siya. Sa akin. Malis na talaga yung bagong driver. Hindi na bumalik. Ayaw na yun. Nag-perfect yun. Wala. Sino mo gusto doon? Denmark kayo. Kabila, Denmark.
malapit na yan. Malapit na ako malaki. Ganang buwan. Magulubog lang nito eh. Walang malo ko nakakulit ang puro. Lakas ko ng tubig niya. Pero may mga bahay sa ilalim ano? Ha? Hindi, may bahay dito. Malalaking bahay na dyan. Ah, Concreto. Mahabang yung tuloy na to, no? Kung hindi siguro nilagyan ng tuloy ito, pagka nagbaha dyan, hindi na makakadaan yung sasakyan. Yan tayo na tuloy. Lagyan pala sa gitna. Nirenovate yan tayo. Relocate. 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 Relocate ba? Relocate. Tawag niya, no? Wala naman mga gulay, ano? Tanim na palay nila, ano? Isabol yata yan eh. Ha? Dikit-dikit eh. Gagastos ka pa naman kung ilang tao pupunin, babayaran ko niya para mag-ano. Sabi niyan, kaboy mo na lang, bukod pa naman yan eh. Wala na. Ano yan, tayo ng gulay. Tatagulan na eh, no? Tapos ang palay, gulay. Tapos, ano, ang palaya, along, jay. Mahaba naman ang tray na to. Dami. Kasi kalasan. Eh, palay eh. Kasi kalasan. Kaway. Ay, medyo bulmak ito. Kung mga ganyan may tubig-tubig, may dalag yan. Ganyan. Ayan, may dalag yan. Tubig yan. Kusog yun, no? Ano? Arthur. Arthur.
So, nagkakape. Boy, lakas ng tunog niya. Hindi pwede yataw na yataw pag taog to. Warning niya yata. Wala. Dali, boy ah! Boy! Dali! Pag ninyo ko na yan. Kung ganyan lang kalaki ito, dapat 6 bells to eh. Kano, mag-4 bells lang eh. Manok, manok to eh. Mahal talaga yan pag yung kantin ang bibilin mo. Pero yung ulam lang, mura lang yan. 50. Pinili mo yung kantin, baka million yan. Pero pinatay ka talaga ng minions. Oo. Tawan-tawa si Richard. Gano'n yung Charlie. Dumilim eh. Elcard. Hindi makamove pa si Charlie eh. Pinatay ka talaga ng minion. Dumilim eh, Elcard eh. Dumilim yung Hilbert mo pala. Sinundan ka ng ano. Minion. Natiting na lang yung buhay. Pinanalo pa rin. Diba? Pinanalo pa rin. Wednesday. I-repair na pala.
Florida ka? Pasok mo itlog na. Lim-lim ka? Ito lang? Sabi ng mga na. Eh, kapatid ko din lang ng itlog ng manok. Nabayan mo. Pwede naman yun eh. Oh, okay. Tayong tubig. No? Diretso tayo tubig. Maligo tayo sa dagat. Ah, wala nang pupuntang Bicol. Ganito na rin, oh. Kita lang. Nilalagyan na ng expressway doon. Wala ba? Dito sa atin, hindi yan, hindi mag-i-expressway yan. Expressway hanggang Bicol. Boom! Boom ba? Doon! Hindi na ba tayo? Yan ha? Under extend? Tayo. Ulihin tayo dyan. Yung presko-presko pa dito ngayon. Mamaya kaming init, mga bandang alas 2. Hapon, alas 3. Alas 3, alas 4. Yung init niya sa gabi.
Kasi grabe init eh. Wala ng araw. Tawag sa puno na yan? Yan. Galit pa siya. Ito, mangga to eh. Sa palo. Mangga yan, pero kasya yan. Palo. Matigas yan. One can. Oo. Bakit? Ano na? Kasi pinapagawa daw. Mga tyrant. Madiretso sa ino na. Star City na pala tayo yun. Oo. Okay. Wala pa siguro pista. Meron. Lagay na sila niya. Diyan mo lumalis yan dyan. Yan ang puro upay ba? Patay. Naman. Oy. Uway ka. Robinsons, Pampanga. Itong isim ng Pampanga, lawak na. Pahaba. Kaya ganun. Sino? Kaya ganito to.
Question ko ah. Go! Uy! Oras na. Ha? Oras lang pala yung biyahe na. Makdo doon, di ba? Drive through. Yung ano, pag para ko, tingigan niya. El Plaza, Mexico. Yeah. Magkaan na siya, no? Pero hindi ah, maluwag ah. Hindi naman yata yung ngayon. Maluwag eh. Ah, dito yun sila. Tracking. Hindi naman ah. Ay, na sila dyan.
kaya